isang bowl, pagsasamahin natin yung harina or all-purpose flour, baking powder, salt, at white sugar. So, ito yung mga dry ingredients natin. Hahaluin lang natin ito. Next, ilagay na natin yung 1 cup milk. Then, yung 1 piece egg. Haluin lang natin ito hanggang sa maging smooth yung ating mixture at wala nang maging buo-buong harina. Naalala ko yung binibili ko na hot cake dun kay Manong, kulay yellow siya. So, lalagyan natin ito ng yellow food coloring. Optional lang naman to, pwede nyong lagyan, pwede ding hindi. Haluin lang natin ulit. Magbabrush lang tayo ng konting vegetable oil sa ating non-stick pan at make sure na nakaset sa low heat yung ating induction or yung apoy nyo. Then, nag-scoop ako ng mga 1/4 cup ng ating mixture. Nilagay ko na yan sa pan. At hihintayin lang nating mag-appear yung mga bubbles bago natin baliktarin. Ayun na yung mga bubbles, so pwede ko na itong baliktarin. Ganun lang kadali, tatanggalin na natin to sa pan. Then, uulitin ko lang yung same procedure sa natitira nating mixture. Siyempre, lalagyan din natin yan ng butter or margarine. I-spread lang natin yan on each layer. Lastly, lalagyan natin ito ng granulated white sugar sa ibabaw. I-sprinkle lang natin yan. At pwede na nating i-serve itong ating Filipino hot cake.